Hi guys, kumusta kayo at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood nyo ang video na to. Pasensya na po kung medyo natagalan tayo ng pag-upload ng mga informative videos natin dahil nalipat po tayo ng accommodation. Ngayon, ang importante ay narito ulit ako at para mag-upload ng mga informative videos para sa ating lahat. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang aking naranasan ng mga nakaarang araw at sana ito ay magsilbing warning na rin para sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa mga kababayan natin na bago pa lang dito sa Saudi Arabia. Ayoko mangyari sa inyo to dahil it will cost you a lot of money itong pagkakamali na to. So ikikwento ko sa inyo kung ano ang nangyari at ano ang dahilan. Sa mga hindi pa nakakaalam na ang penalty ng ating Iqama renewal ay sa first offense o sa first instance ay 500 riyal. Sa pangalawa, kung naulit na naman yung pagkakamali, sa anong kadahilanan na delay, ang babayaran nyo po ay dodoble na, magiging 1,000 riyal. Sa pangatlo ay deportation na raw. So hindi po sa akin ang galing to guys, ito po ay nabasa ko lang. So makikita nyo dito, ipakita ko na lang sa inyo ang screenshot ng aking Iqama. Nag-expire na siya noong 14/42/05/19 in Hijri calendar. Kung i-convert natin siya sa Gregorian ay January 3, 2021. Ngayong buwan lang to guys. So paano nangyari na naabutan ako ng expiry date ng aking Iqama? Ganito ang kwento. So December 24, 2020 naka-receive ako ng email sa aming management sa HR na kailangan ko nang i-renew ang aking Saudi Council of Engineers membership. Kinabahan ako guys kasi nakalimutan ko kung kailan ang expiry date ng aking Saudi Council of Engineers membership. So binuksan ko ang aking account, nag-login ako at yun nga, nalaman ko na October 10, 2020 pala nag-expire na ako. So December 24 to January 3, 2021, ibig sabihin meron na lang akong 10 days na natira para i-renew yung dalawa, yung Saudi Council of Engineers at saka yung aking Iqama. Yun nga, binayaran ko, nag-process ako, in-update ko yung aking account, in-update ko yung mga documents doon at yun nga, dahil nataon na nagkaroon ng error ang system ng ECA, na-verify ang aking account noong January 9, 2021. Super delayed. Delayed ako ng 6 na araw. So, ginawa ko pa rin, tinuloy ko pa rin. Sa wakas, na-renew ng aking Iqama. So, ngayon guys, na-renew nga siya, pero expected ko na talaga na mayroon akong penalty. Hindi ako nagkamali. Noong January 10, 2021 ay naka-receive ako ng another email from the HR na nagsasabing, Dear Jeffrey, please note that a fine of 500 riyal due to the late Iqama renewal and this will be charged to you. So ito guys, ikakalta sa akin to next month, next salary sa February. Ang lesson learned dito ay dapat talaga magkaroon ka ng list ng iyong mga expiry date ng iyong mga important documents dito sa Saudi Arabia dahil ang daming multa guys. Biruin mo yung 500 riyal, i-convert natin yan into peso. So more than 6,000 pesos na yan. So ilang sako ng bigas na yan guys. Or else malaking savings na yan. I hope guys na meron kayong natutunan sa video na to. At kung sa tingin nyo naman ay nakakatulong to sa iba, don't forget to share this video. At kung nagustuhan nyo rin, don't forget to subscribe. At marami pa tayong mga i-upload na informative videos para po sa ating lahat. So thank you for watching and bye bye!